Okay, so sana hindi naririnig yung kapitbahay. So ngayon guys, may dumating na package. So i-receive natin yung halaman ngayon. At gusto ko ipakita sa inyo kung paano ako nagdidilig dito sa ating greenhouse. Ayan. So kita niyo napakasilo ngayon. So sana hindi naririnig yung kapitbahay. Nagpatugtog sila agad. So tara, tingnan natin yung mga nakababad sa greenhouse. Okay. So ito yung mga nakababad ko na halaman. So, kailangan ko lang silang hanguin tapos bababa tayo. Okay, so nahanguin na natin sila. Ayan, so dito sila sa ilalim. Okay, kita nyo? So, dyan guys, mapasok pa rin yung liwanag. So, pwede natin yan sila na ibilad lang muna dyan. Kasi filtered light naman yan. Tapos hindi sila masyadong mainitan kapag nag-absorb pa sila ng tubig. Kasi alam natin mga succulents, kapag basa sila at sobrang init, so baka mamatay sila. So medyo filtered light lang muna sila maghapon. Bukas iaakit natin sila ulit. Alam nyo, sundan natin mag-tour. Kasi maingay ngayon. Baba tayo, kunin natin yung mga Korean na halaman na pinadala sa atin. So mamaya sabihin ko sa inyo kung bakit meron tayong package, no? Okay, so tingnan nyo lang muna yung view sa biyahe natin. Okay, so ito na sila guys. So ito na yung ating package. So uwi na tayo ngayon tapos i-unbox natin to. Tapos yun natin kung ano yung laman ng box na to, no? Okay guys, so nandito tayo sa bahay. So i-unbox na natin tong package na na-receive natin. Okay, may gunting na ako. Finally, nakagawa na ako ng unboxing video na may gunting. Okay. Tapos dinala ko rin yung isang pot natin para dito ko ilalagay yung mga halaman na to. Malilit lang to. Backstory lang sa halaman na to guys. Ito ay galing sa Plant Culture PH. At ito ay na-receive ko kay Ma'am Dorothy. Nagpa-quiz siya sa kanyang channel. Nag-live siya. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ni Ma'am Dorothy, so isearch nyo dyan guys sa YouTube. Ang pangalan ng channel niya ay Life, Love, and Succulents. So sana mag-subscribe kayo sa channel niya. Lagi siya naggagawa ng mga giveaway. Tayo hindi pa natin kaya mag-giveaway. Siguro sa susunod pa. Someday, makakapagawa rin tayong giveaway. Pero yon, nagpa-quiz siya. Tapos, nung sinagot ko yung tanong niya, hindi ko alam, nanalo pala ako ng halaman. Kasi, hindi ko naabutan yung umpisa ng live. So, nung nagtatanong na lang siya, sumagot ako. Tapos yun, may prize na daw ako kagad. So, nakakatuwa lang. So, thank you pala kay Ma'am Dorothy at sa Plant Culture PH para sa mga halaman na to. Wow. So, ayan yung pagkapak niya, guys. Napakaganda ng pagkapak niya. Di ba? Yeah. So, buksan natin. Ang dami. Okay. Hindi magkakarami. 4. So, ayan. 4 na plants. Napaka-cute. So, ito may air roots na. Ayan, nakita ninyo. Meron na siyang roots dyan. Okay. Ay, sa mga pagkapak nila. Okay. So, unahin natin ito kasi ito ay binili ko ng additional kasi nung nag-message sa akin yung Plant Culture, sabi ko, gusto ko din na magpadagdag ng plant kasi matagal ako naghahanap ng plant na to. Matatawag ko to na rare kahit dati ay hindi naman to super rare na halaman pero ngayon mahirap na makabili ng ganito. So, tingnan natin. Ayan. Okay. Medyo nag-stretch lang siya. Ayan. Okay. Pero ito yung ating Graptopetalum paraguayense. At nakakatuwa din kasi si ma'am nung nagpa-quiz siya about sa Graptopetalum paraguayense yung quiz niya at sinagot ko yon. At ngayon meron na tayong original na paraguayense. So medyo stretch lang siya. Pero hoping ako guys na maayos natin ito yung etiolated growth niya
ay hihintayin natin na ayan, no, tumubo na lang ng panibago, tapos bibigyan na lang natin siya ng enough na sun exposure para ano siya, hindi na siya stretch. Medyo old stock na din kasi ito nung binili ko. Next plant. Wow! Dami na siyang air roots. So ayan, marami na siyang air roots dyan, makikita ninyo. Okay. Tapos ito daw ay isang Echeveria na gunggekan. Ayan. So ipapakita ko sa inyo guys yung b-roll ng halaman na to. So ito ay isang Echeveria gunggekan daw. At napaka-cute niya, maninipis yung leaves niya. Pero may nakita kong ibang gunggekan na clamping talaga sila na halaman. Tapos magaganda din yung rosette nila pag lumaki sila. So ipapakita ko sa inyo yung clip kapag maganda yung gunggekan, no. So lagyan natin ito dito. Next plant. So ito guys ay isang Suaviolens. Ayan. So kung hindi kayo nakasunod guys sa ating daily care guide na videos, meron akong care guide para sa Suaviolens. So ito yung isang Suaviolens na galing sa plant culture dahil madalas nga ito ay Korean succulent at madalas nga walang bumibili ng Suaviolens kaya siguro may old stock sila nito. Pero ngayon may additional na tayo ng Suaviolens ito sa channel. So isa pa. Ayan, okay. So itong isa, medyo etiolated siya at hindi ko alam din kung anong ID nitong halaman na to. Ayan. So siguro nag-etiolate sila guys kasi medyo natagalan sila sa box. Actually, in-expect ko to ng 2 days earlier pero medyo delayed sila ngayon dahil sa LBC. Hindi kasi laging dumadating LBC dito sa amin. Nakita nyo yung shop kung saan natin sila pinick up. Hindi yun LBC. So, medyo matagal dumating dun yung mga packages kaya may tendency na mag-etiolate yung mga halaman. Pero kapag pinaugat natin ito guys, maasahan natin na magpo-produce siya ng bagong growth na mas healthy. At may air roots na rin siya, so maganda yun. So ngayon guys, tatanim ko dito mga halaman na to, pero hindi muna ngayon, maya-maya siguro pag hindi na sobrang init dun sa greenhouse, no? Okay guys, so ngayon tatanim natin itong mga halaman na ito. Ayan. Pero bago yun, meron akong gustong pakita sa inyo. So napaka-cute niya, di ba? Ayan o, nag-flower yung cactus natin. Ayan. Papakita ko kayo ng close-up nito. So ito yung pots na gagamitin natin. So lalagyan ko muna yung mga pots natin ng gauze para hindi lumusot yung potting mix sa ilalim. Okay. So nalagyan na natin sila ng gauze sa ilalim. Ngayon na gagawa naman tayo ng ating potting mix. So dito natin yung gagawin. As usual guys, 7 scoops na pamis tapos 3 scoops na organic material. So, hindi natin ito lalagyan guys ng vermicast kasi may vermicast na yung loam soil na ginamit ko. Pero makita niyo na puro carbonized rice hull ang laman niya. Yan. Tinatanggal ko na lang ngayon yung mga lupa-lupa. So lalagyan ko na itong diatomaceous earth para pangontra sa pests. Ayan. Para mag-overheat na yung cellphone ko doon. Kaya ngayon guys, ilipat na lang muna natin ito dito sa hindi masyadong mainit na part. So makita niyo dito. Ayan. So itong spot na to guys, itong buong hilera na to ng mga haworthias, hindi to nakaka-receive ng halos super init na araw. Hindi sila super direct sun kasi may filter dyan. Pero dito sa likod, ayan, kita ninyo. So kita nyo tong guys, itong spot naman na to na puro Echeverias, Graptopetalaums aloes. So ito naman yung nakaka-receive lagi ng mainit. So doon, pasok ngayon yung araw diyan sa side na yan. So iiwas natin dyan yung mga halaman na itatanim natin para hindi naman sila masyadong masunog. So dito ko lang sila muna ilalagay. Okay, so switch natin yung camera para makita nyo sila. Ito na yung mga pots na pinrepair natin. Pagsasama-sama ko lang yung iba dito tapos yung iba doon. Pag lumaki na sila guys, saka natin sila ilalagay sa sarili nilang pots. So itong gunggekan, dito ka muna. Ayan, tusok lang natin sa soil. Okay. Usually guys, hindi na ako gumagawa ng mga co-planting o yung magkakasama tinatanim. Pero dahil maliliit naman to at wala pa akong maliliit na pots, so i-co-plant muna natin sila. Pag may roots na sila at may growth na, saka natin sila paghihiwalayin. Para hindi siya bagay dito. Dito ko.
So, dagdagan ko na lang sila ng potting mix. Yeah, napaka-kengkoy niya, di ba? Hindi man talaga siya super init ngayon. So, medyo bright lang yung sunlight. Pero, ang mas mainit guys, itong taas dahil meron siyang screen. So, yan na mainit talaga. Pero pag dito ka sa baba, hindi na siya ganun kainit. So, huwag kayo masyadong mag-alala sa mga plants na to. So, itong mga nilipat natin, ayan. Okay. So, dito ko muna sila ilalagay. Walang direct sun na sila na marireceive sa spot na to. Pero, babantayan ko din sila para kung sakaling magbago yung araw, magbago ng direction, may kita ko, lagi ko sila titignan para hindi naman sila magkakaroon ng sunburn. Pero dahil wala pa silang roots, dyan muna sila. So, ngayon guys, bibigyan ko yung susunod na update kapag na-acclimate na natin sila. Kung may bago na silang growth. Pero ngayon, hanggang dyan lang muna siguro yung vlog natin. Sana nagustuhan nyo yung ating paggagala at yung ating paglilipat. Kahit medyo mainit ngayon. Pero ngayon guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, sana mag-like kayo at sana mag-subscribe kayo dyan sa baba. At kita-kits na lang tayo ulit sa susunod nating vlog. Bye-bye!